Ang NBA world was stunned matapos ang isang blockbuster trade involving nina Luka Doncic at si Anthony Davis, ay reported ni Shams Charania ng ESPN. Ang Indiana Pacers star na si Tyrese Haliburton was like a lot of people online na asking kung ang famous na basketball insider ay nahack. Sa isang post sa X, na dating kilala bilang Twitter, tinanong ni Haliburton ang tanong kung nahack si Charania matapos ang LA Lakers, Dallas Mavericks at Utah Jazz seemingly agreed to one of the biggest trades in NBA history. Ang LA Lakers ay reportedly trading kay Anthony Davis, Max Christie at isang 2029 first-round pick sa Dallas Mavericks, kapalit si Luka Doncic, Maxi Kleber at Markieff Morris. Ang Utah Jazz ay receiving kay Jalen Hood-Schifino mula sa Lakers, isang 2025 LA Clippers second-rounder at isang 2025 second-round pick mula sa Dallas.